Gaano nga bang kasama ang Antikristo? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Marami sa inyo talagang familiar na dito sa Antikristo. Madalas po natin pinag-aaralan o tinatalakay po ito pong tao po na ito na lalabas pagdating ng panahon. So ito pong Antikristo na sinasabi po natin, nakapropesiya po yan sa Biblia. Ang Antikristo, yan po ay lalabas pa lang pagdating ng panahon. So hindi po natin alam kung kailan. Pero mga kapatid, itong Antikristo, lalabas po siya bago magsimula yung 7 taon na tribulation. Ngayon, since familiar po tayo sa Antikristo, mas lalo pa po natin siyang kilalanin. So ngayon po, tignan po natin kaano nga po ba talagang kasama itong Antikristo. Ano po yung sinasabi po ng Biblia patungkol po sa gagawin itong Antikristo na ito? Ngayon po mga kapatid, tignan po natin yung sinasabi po ng 2 Thessalonians chapter 2 verse 3. Huwag kayong magpapadaya kaninuman sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na itinakda sa kapahamakan. Alam naman natin na itong suwail na tinutukoy ni Apostol Pablo, ito yung Antikristo. Ito yung halimaw na tinutukoy ng Book of Revelation. So nakita po natin mga kapatid na pangalan pa lang suwail, pagpapakita na po yan na kung ano po yung ipapakita o yung ugali ng Antikristo. So ito pong Antikristo na ito, siya po ay suwail. So kung titignan po natin yung iba pa pong meaning ng suwail sa Tagalog, sinasabi po na ito po ay yung taong naghihimagsik o yung taong mapanlaban. So sila po yung mga tao talaga na mga nagre-rebelde. So ibig sabihin po mga kapatid na talagang kontra po sila. So ganyan po yung Antikristo, kaya nga po tinawag na Antichrist. Kasi nga po kontra po siya, lalabanan niya po ang ating Panginoong Hesukristo. So yan po yung gustong-gustong gawin ng Antikristo, ang kalabanin at paghimagsik sa ating Panginoong Hesukristo. So mga kapatid, alam naman po natin na kung sino man po yung mga lalaban sa Panginoong Hesukristo, eh syempre alam po natin na wala po sila sa tama. So malalaman mo yung tunay na kasamaan ng Antikristo kung kilala mo yung tunay na Kristo o yung ating Panginoong Hesukristo. So kung nagbabasa ka ng Bible, lalo na ng Gospel, alam mo kung gaano kabuti ang ating Panginoong Hesukristo. Nakita po natin na talagang sinusunod niya yung kalooban ng Diyos Ama. Alam po natin kung paano niya pinakita yung kabutihan sa mga tao, kung paano niya po minahal yung mga taong nasa paligid niya. Doon pa lamang po sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo mga kapatid, nakita na po natin yung kabutihan ng ating Panginoong Hesukristo. Na handa niya pong ibigay po yung lahat kahit yung buhay niya para po sa kaligtasan ng mga tao. At kung babasahin pa po natin mga kapatid yung Bible, makikita po natin na talagang napakabuti po ng ating Panginoong Hesukristo. Wala kang makikitang kapintasan sa kanya, wala siyang kasalanan. Perpekto po yung ating Panginoong Hesukristo. Kung kilala mo yung Panginoong Hesukristo na ganyan siya, ganyan yung ugali niya, ganyan yung pinapakita niya, isipin mo ngayon yung kabaliktaran niyan. Yung kabaliktaran ng ating Panginoong Hesukristo, yun po yung Antikristo. So mas madali mo makikilala at malalaman yung kasamaan ng Antikristo kung kilala mo na yung tunay na Kristo. Kung gaano kabuti yung ating Panginoong Hesukristo, ganun naman pong kasama yung Antikristo. Talagang suwail po siya. Para mas malaman nyo pa kung gaano kasama itong Antikristo, tingnan nyo naman po itong si Satanas. Maraming beses rin po mga kapatid na tinatalakay po natin itong si Satanas. Kung gaanong kasama itong si Satanas, kung ano yung mga ginagawa niya, ganun din po yung gagawin ng Antikristo. So ibig sabihin po mga kapatid, kung gaanong kasama si Satan, ganun din po kasama itong Antikristo. Kumbaga mana-mana lamang po yan. Nagmana itong Antikristo doon po kay Satanas. Alam naman natin mga kapatid na sa una pa lang, itong si Satanas, suwail na po siya. Talaga naghimagsik na po siya at nagrebelde na po siya sa ating Diyos doon sa langit. Kaya nga po siya binagsak dito sa lupa. Ngayon po mga kapatid, ganyan din po yung gagawin ng Antikristo. Yan po yung title na binigay ni Apostol Pablo sa Antichrist, Suwail. So alam naman po natin na yung original na Suwail, si Satan. So alam naman natin na itong si Satan, naparito po siya upang pumatay, manira at magnakaw. So ganyan na ganyan din po yung gagawin ng Antikristo. Meron po siyang kapangyarihan ni Satanas. Kaya ang mangyayari, ang ipapakita niya sa mundo po na ito, katulad din po nung kay Satanas. Parehong-pareho lamang po yun. Kasi nga po galing po siya dun. Basahin po natin itong Revelation chapter 13 verse 4. Sinamba ng lahat ng tao ang dragon, sapagkat ibinigay nito ang kanyang kapangyarihan sa halimaw. Sinamba rin nila ang halimaw at sinabi nila, sino ang katulad ng halimaw? Sino ang makakalaban sa kanya? Nakita po natin dito binanggit yung dragon at halimaw. Ngayon ito pong dragon, sumisimbolo po ito kay Satan. At itong halimaw, sumisimbolo naman ito doon sa Antikristo. At ang sabi po malinaw dito, ibinigay po ng dragon o ni Satan yung kapangyarihan doon sa halimaw, doon po sa Antichrist. So ibig sabihin kung ano po itong meron si Satan, meron din po itong Antichrist po na ito. So nakita po natin mga kapatid na manlilin lang po siya. Nakita po natin sumambaro po yung mga tao sa kanya. So paano po mangyayari yun? Nasasamba yung mga tao sa kanya. Siyempre, nililin lang niya po ito. At ganun po talaga yung gawain po ni Satan. Manlilin lang po siya, manloloko po siya para makuha niya po yung loob ng mga tao.
Sa pamamagitan ng kapangyarihan at impluensya ni Satan doon sa Antichrist, manloloko po siya, manlilin lang siya ng mga tao para siya po ay sambahin. Basahin din po natin yung 2 Thessalonians chapter 2 verse 9. Paglitaw ng suwail, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng mapanlinlang ng mga himala at kababalaghan. Nakita po natin dito mga kapatid na talagang parehong-pareho po yung sinabi po ng 2 Thessalonians at ng Revelation patungkol po dito sa Antikristo na lalabas. Talagang meron po siyang kapangyarihan ni Satan. Talagang naandun po yung pagkilos ni Satan dito po sa Antikristo. At nakita po natin sinabi na talagang manlilin lang po siya, manloloko po siya. Ganyan po si Satan, manloloko po talaga siya. Ngayon mga kapatid, ano po yung mga pwede nating makita dito po sa Antikristo? Basahin pa po natin itong 2 Thessalonians chapter 2 verse 4. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ng lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. So nakita po natin mga kapatid dito, itataas niya raw po yung sarili niya. Pag sinabi pong itataas yung sarili, ibig sabihin talagang mayabang po itong Antikristo po na ito. So kung may makilala kayong mga mayabang, mas mayabang po itong Antikristo na lalabas po na ito. At ang pinakamatinding gagawin po niya, uupo po siya doon sa third temple, doon po sa templo ng Diyos. At magpapakilalang Diyos, magpapakilalang Panginoong Hesukristo. So ganyan pong katindi mga kapatid yung gagawin ng Antikristo pagdating po ng tribulation. Itong Antikristo na ito, sa sobrang yabang niya, lalapastanganin niya yung ating Diyos. So gagawin niya po itong kasalanan na walang kapatawaran. Basahin din po natin yung Revelation chapter 13 verse 5. Pinahintulutang magsalita ng kayabangan ng halimaw, lumapastangan sa Diyos at maghari sa loob ng 42 buwan. Nakita naman natin mga kapatid na totoo po, talagang mayabang po itong Antikristo po na ito. Kung ano-ano pong mga sasabihin niya, lalo na po sa ating Diyos, lalapastanganin niya po yung ating Diyos. So nakakalungkot po yun mga kapatid. Pero ang mas nakakalungkot po dito, sa kabila po ng lahat ng yon, may mga tao pa rin po na sasamba sa kanya. May mga tao pa rin po na maniniwala po sa kanya. Marami pa rin po mga tao ang mapapahamak dahil nga po sa Antikristo po na ito. So hindi lamang po physical yung kapahamakan na mararanasan ng mga tao sa kamay ng Antikristo. Alam naman po natin mga kapatid, talagang papatay po siya. Pero mga kapatid, sa gagawin niya po, yung mga susunod po sa kanyang mga tao, mapapahamak naman po sila eternally. Ibig sabihin po, mapupunta po sila sa impyerno dahil sa pagsunod at pagsamba nila sa Antikristo. So nakita po natin mga kapatid na ito pong Antikristo, pumapatay din po siya spiritually. At syempre mga kapatid, alam din natin na ito pong Antikristo, siya po yung mamumuno sa pag-persecute sa mga taong kumikilala sa ating Diyos. So papatayin niya po yung mga taong kumikilala sa ating Panginoong Hesukristo, yung mga naniniwala sa ating Panginoong Hesukristo. Pagdating po ng tribulation, may mga tao pa rin po na maniniwala sa ating Panginoong Hesukristo. At yung mga maniniwala po ng mga tao na yon, sila po ay ipapapatay ng Antikristo. Basahin po natin yung sinasabi sa Revelation chapter 13 verse 7. Pinahintulutan din siyang digmain at lupigin ang mga hinirang ng Diyos at binigyan siya ng karapatang mamahala sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. Ganyan pong kasama yung Antikristo, lahat po ng hinirang ng Diyos o lahat po ng naniniwala sa ating Panginoong Hesukristo sa panahon ng tribulation, ipapapatay niya po yan. Kasi ang gusto niya lamang po, siya po yung sambahin ng mga tao sa mundo na ito at wala na pong iba. Wala po siyang pakialam kung may mga mamamatay na tao. Basta ang iniisip niya lamang po yung sarili niya po. Ang iniisip niya lamang po, gusto niya na yung mga tao sumamba sa kanya. Handa po siyang pumatay ng tao kahit sino pa po yan mga kapatid. Talagang wala po siyang pinipili. Basta kung ayaw niya yung tao na yun, kapag talaga yung tao na yun naniniwala sa Panginoong Hesukristo, ipapersecute niya po yun or ipapapatay niya po yun. Marami na po mga tao na lumabas sa history ng ating mundo na talagang napakasama po nila. Talagang pumatay po sila ng mga napakaraming tao. Pero mga kapatid, ito pong Antikristo po na ito, kapag lumabas po siya, siya na po yung masasabi natin na talagang pinakamasama na lalabas na tao dito po sa history ng ating mundo. Basahin din po natin yung Revelation chapter 20 verse 4. At nakakita ako ng mga trono, at ang mga nakaupo doon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ng mga kaluluwa ng mga taong pinugutan dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Jesus at sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi sila sumamba sa halimaw ni sa larawan nito, ni tumanggap man ang tatak ng halimaw sa kanilang noo o kamay. Sila'y nabuhay at nagharing kasama si Kristo sa loob ng 1,000 taon. Malinaw mga kapatid na mayroon talagang ipapapatay itong Antikristo, yung mga taong hindi sumamba sa kanya o sa larawan niya. Ngayon po mga kapatid, itong Antikristo, alam niya na yung kapalaran niya. Alam niya na talagang siya ay mapupunta sa impyerno. Ngayon mga kapatid, ang gagawin lamang nitong Antikristo na ito, talagang hahanap siya ng pwedeng maisama niya doon sa impyerno. Kumbaga mandadamay siya ng mga tao. Kaya yung mga tao na sasamba sa kanya at maniniwala sa kanya, yung mga tao magpapatatak ng Mark of the Beast, lahat po ng mga tao na yan mapupunta po sila sa impyerno.
Nakita naman natin, mga kapatid, na talagang sinasabi ng Biblia na itong Antikristo na ito, napakasamang tao nito. Actually, pag talagang dumating na yung tribulation, dun makikita talaga ng mga tao kung gaanong kasama yung Antikristo na ito. Yung kasamaan niya, ito yung kasamaan na hindi pa nakikita ng mga tao sa history ng mundo na ito. So kung gaanong kasama itong Antikristo na ito, ganun din kasama yung mararanasan niya pagdating ng panahon. Kasi mga kapatid, bagamat nakita natin kung gaanong kasama itong lalabas na Antikristo na ito, nakita rin po natin, mga kapatid, kung ano po yung mangyayari sa kanya pagkatapos ng tribulation. Ang pag-asa natin, mga kapatid, pagdating po ng panahon, wala na po yung Antikristo at higit sa lahat, wala na po si Satanas. Kapag wala na po sila, mamumuhay na po tayo ng payapa. Wala na po yung kaaway po natin. Wala na pong kasalanan, wala na pong kasamaan. At makakasama na rin po natin yung ating Panginoong Diyos doon sa bagong langit at bagong lupa magpakailanman. So yun lamang po, mga kapatid, ang gusto ko pong bahagi sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos. Ingat po kayo palagi.